what's up guys? It's your girl Anne and welcome back to my channel. It's another day and it's another new video again. So sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong makalimutang mag-subscribe and click the notification bell for you to be updated every time I upload a new video. So ayun guys, yung look na gagawin natin or yung gagawin nating video for today is gagawin natin yung look na ito. So this is Lisa's inspired makeup look from How You Like That. So ayan. So without further ado, let's get on with the video. So hi guys, so peace. So ayan, so first off is paglalagay tayo ng moisturizer, and yung moisturizer na gagamitin ko is from Luxe Organix, yung aloe vera soothing gel. So ayan, lalagay ko lang siya all over my face, and wag natin kalimutan ng ating leeg. So ayan, para syempre moisturize ang ating neck. Wow, neck! So ayan. So next up is face mist from Luxe Organix, yung rosewater glow mist. So ayan, spray ko lang all over my face. So ang bilis naman neto. So susunod is nahulog pa. Buti na lang nasalo. So ayan, lip scrub from Mariarosy. So ayan, Mariarosy is a local brand. So ayan, support tayo ng mga maliliit, small businesses, mga ganun. So next is foundation. So yung foundation na gagamitin ko is from Maybelline FitMe foundation in the shade 220. So ayan. So ayan, ilalagay ko lang ulit siya all over my face. So ayan, hanggang sa leeg, syempre para magpantay yung foundation hanggang sa leg. So ayan, isprayan ko lang yung aking blending sponge nung face mist na ginamit natin kanina. So ayan, blend. So blend it out guys. So ayan, after blending it out, so wow, ang puti ng mukha ko dyan. Pasensya guys, nagbabago-bago kasi yung lighting. So ayan, maglalagay na ako ng concealer. And yung concealer na ginagamit ko is still from Maybelline FitMe concealer in the shade 35. So ayan, para i-conceal lang natin yung mga kailangan nating itago. So ayan, after nyan, i-blend out ko rin gamit yung blending sponge na gamit ko kanina. Next is we're going to do our brows. So ayan, nakita nyo paubos na. So yung gamit ko dyan is yung Careline Better than basic na pencil brow pencil. Oh, yan. So yun, nagamit lang ako ng concealer para iayos. Hala, kumukulog na. So ayan, going back. Para iayos yung ating brows. Para, ayan, close up. Wow. Linisin lang yung mga kalat-kalat. Okay, yan. So ayan guys, done na. Sige, aura. So ayan, next is eyeshadow na guys. So ang gagamitin kong palette ay yung Morphe palette as usual, kasi yan lang naman ang palette na meron ako for now, kasi hindi pa dumarating yung isang order ko na palette. So ayan, yung shade na hinuha ko is yung color brown as my transition color. Wow, may pa transition kasi. So ayan,
Lalagay ko lang siya all over my lids. O yan, yung susunod na color is yung black. So ayan, gagamitin ko yan as my eyeliner. So ayan, gagamit ako ng maliit na brush to do that. So ayan, zoom in ulit tayo. So nakikita nyo, ayan, gumagawa ko ng parang eyeliner effect. So ayan guys, nagpalit ako ng brush. So yung brush na ginamit ko is yung sa pang eyebrows. Wala kasi akong other brush na makita. So ayan, yan na lang ginamit ko. So next is yung dark brown. So ayan yung tinuturo ko. So gagawin lang natin dyan is papatong lang natin siya doon sa inilagay natin parang eyeliner effect. So ayan, nakikita nyo yung ginagawa ko para magkaroon siya ng smudge effect. So ewan ko pang ilang effect na sinabi ko yan. So ayun, basta. So ayan, para magkaroon siya ng parang smudge, basta yun, smudge. Kasi yun yung kinda ni Lisa dun sa kanyang makeup. So ayan. So kukunin ko ulit yung tatlong ginamit kong color kanina para ilagay siya dun sa lower, ano bang tawag dyan? Basta dyan sa baba. So yung brown, yung black, and yung dark brown. So ayan. Sa ating eyeshadow. So next is blush. So yung blush na ginamit ko dito is yung EV Advance Lip and Cheek Stain in the shade Very Red. Hala, umuulan na sis. So ayan. So i-blend ko lang siya. So next is papatungan ko siya nitong Nichido powder blush in the shade Cool Rum. So ayan, para magkaroon siya ng medyo peachy red effect, ganon. So next up is magkakaroon lang tayo ng ating lashes. So ayan. So kung naririnig nyo na medyo maingay, pasensya na guys, umuulan na kasi. So ayun. After I curl my lashes, so ayan, maglalagay na ako ng mascara. So yung mascara na gamit ko dito is yung from Forever 21. So curly favorite ko tong mascara na to kasi affordable na siya and promises ang ganda. And doon na din sa baba maglalagay din ng mascara. So, ayun guys, tanggalin na natin yung nilagay nating exfoliating lip scrub kanina na in-stay natin. So, ayan, punas-punasan lang natin. Then, after that, maglalagay na tayo ng lipstick. So, yung lipstick na gamit ko dito is from EV Advance Matic Lipstick in the shade Raw Burgandy. So, ayan, maglalagay lang ako ng konti. Then, yan, ikakalat ko lang siya para magkaroon siya ng parang ano bang tawag doon? Gradient effect, ganon.
So, after nun is papatungan ko siya nitong Fairy Lip Stain in the shade Snow. So, ayan guys, papakita ko na sa inyo yung final look. Guys, that's all for today's video. Sana nagustuhan nyo itong video na to. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na guys. So, ayun. Thank you for watching guys. See you on my next one. Ciao guys. Peace out.